ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, Good evening. Anong pwede namin itawag sa iyo? Mariel. Mariel. Tama ba kami ng pagkakarinig? Apo, Mariel. Mariel. Mariel, medyo nawawala-wala ka lang. Although dito sa monitor namin, malakas yung signal mo. Okay lang lapit mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo? Hello, Mariel. Mariel. Okay na po. Okay na po. Hindi pa masyado, pero sige, tuloy lang muna tayo sa pag-uusap. Ilang taon ka na, Mariel? 34 po. 34. Sang lupalop ka naman galing, Mariel? Laguna. Alright, di na tayo magpapaligoy-ligoy pa dito. Titangelo, Mariel, 34 from Laguna. Ano ang top secret mo? About sa ex ko, iniwan niya ako sa ere dahil hindi ko binayaran yung utang niya sa sugal, sa scatter. Oh. Then ginawa kong ATM. Okay. So, iniwan ka sa ere ng ex mo dahil hindi mo binayaran yung utang niya sa sugal gawa ng scatter. Tama ba? Papa. Tapos ginawa ka niyang ATM. Tama? Apa. Gaano kayo katagal nitong ex mo? Bale, 2 months pa lang. 2 Tapos, months? Siya ang nang iwan sa ere. Bigla siya naging single. Mm-hmm. Nung sinabi kong, bobo ka ba? Bakit ako magbabayad ng utang mo sa sugal? Oh, pwede bang malaman kung paano kayo nagkainlaban nitong ex mong to? Nakilala ko siya sa isang dating app. Then, malapit lang kami sa isa't isa. Tapos, ayun na, doon na nagsimula. Tapos, pero legal kami, both side. Mm-hmm. Yun. Tapos, ayun, nung, maliban kasi sa work ko, meron akong negosyo. Anong negosyo mo? Sa food po. Catering o may eatery ka or online? Basta po food, meron pong, basta po food. Hindi ko na lang, okay lang po ba hindi sabihin? Oo naman, okay walang lang. problema. Tinanong ka lang para Basta lang. related po siya sa food. Baka lang Apo. baka lang mapakain mo kami rito, 'di ba? Pwede po ako magpadala. Wow! Problema. Gusto namin yan ni Titangelo. Mahilig kaming kumain. Pwede po ako magpadala. Wala akong problema about po dyan. Hindi. Billing naman po ako. Ito Kung naman. yung ex ko nga po, ginagastosan ko yung iba pa po kayo. May point, no? May point. Anyway, Mariel, so, nagkainlaban kayo, nakilala mo to through a dating app. So, anong parang naging factor nitong lalaking to para mapa-oo ka niya? Hindi ko nga rin po alam bakit ako na-inlove dyan eh. Kung tutuusin po, wala po siya sa standard ko na hinahanap. Bakit ano ba Bigla- tong lalaking to? Anong meron Siguro siya? siguro po magaling lang talaga siyang mambola. Magaling mambola, dude. Ano mga sinabi sa'yo?
Hindi ko na matandaan, pero basta po magaling siyang mambola. Then nalaman ko na hindi lang pala ako nahututan niya. May Marami. mga ibang babae pa. Opo. Kaya pala siya iniiwan kasi gano'n eh. Mhm. Dumating sa point na yung sales ng negosyo. Bali po, sosyo kami. Pero sabi nila, hindi kayo sosyo kasi wala naman siyang ambag sa negosyo mo. Parang yung akin po is kanya din. Yun. Tapos Wait lang, paano muna napunta sa ganun? Like, existing na ba ang negosyo mo bago pa maging kayo? Or pumasok lang siya sa negosyo mo para tumulong sa'yo tapos sinabi niya, sosyo na kayo? ah, may negosyo na po talaga ako. May work po ako. Maganda po yung work ko. Then maliban po sa work, may mga racket pa po ako at saka yung mga negosyo. Yun. Gumagawa din po ako ng mga report sa isang building na may mga nagrerenta. Basta po marami po akong racket. Yun. Tapos po yung negosyo ko po is may negosyo na talaga ako nung pumasok siya. Tapos parang yun nga po, parang kung ano yung meron ako, meron din yun na yung kanya. Yun. Tapos po, dumating sa point na may nagbayad na client. Pinasok ko dun sa GCash niya. Tapos ang ginawa niya, walang paalam. Kasi tiwala ako sa kanya na hindi niya gagalawin yung pere. Nilaro niya sa scalper. Yung unang pumasok na sales, yun. Gaano kalaki yun, Tapos, Mariel? nasa 4 4,000 pesos. pa po. Yun. 4,000 pesos. Okay. Then, nilaro niya, wala akong magawa. Sinabi niya na boring daw siya, ganto. Hanggang sa, sige, pinatawad ko. Tapos, pinagbigyan ko uli. May pumasok na uling sales. Mababa naman po yun kasi nagbabayad po yung mga client. Mas mababa naman po yun. Wala pa pong 1,000. Tingin ko po nasa 800 lang ang pumasok. Tapos po, ayun, nilaro na niya uli. Sabi ko sa kanya, hindi po ako nagalit. Sabi ko, pinagsabihan ko lang siya. Sabi mo titigil mo na yung scatter mo yan. Sabi mo magbabago ka. Pero bakit pati sales nilalaro mo? Bakit inilaro mo? Na boring daw siya, ganto. Hanggang sa pinatawad ko na naman. Nung sumunod, umutang siya sa akin ng pera. Dahil may emergency daw sa kanila. Magkano, Ako Mariel? 4K. 4K. Okay. 8 na yung nagagastos niya lahat. Simula nung Apo. 8 na. So, 4K, another 4K na naman. Binigay niya, nagdahilan na may sakit daw. Tama ba ako? May emergency daw po. Hindi nagpadala po ako. Wala pong atubili na nagpadala. Tapos, wala na, sabi niya, sige, babayaran daw niya, ganto. Hanggang sa humihingi na naman siya ng allowance kasi wala na daw siyang allowance. Pero may work po siya. Hindi ko na lang po sasabihin kung ano po yung work. Pero about din po sa gambling. Yung sa opo. Yun. Then, humingi na naman siya ng allowance. Yung nagbigay ako sa kanya ng 1K allowance niya. Ilang beses? Hindi ko na po matandaan, basta marami na pong beses eh. Pero yung 1K niya, 2 days lang niya. As in, 2 days lang. Pero may sahod po siya. Kaya nga nagtataka ako, sabi ko sa kanya, di ba may work ka, may sahod ka, saan mo dinadala? Then dumating na po sa point na napunta na po siya dito sa Laguna sa akin. Yun po yung malala. Nag-stay po siya dito sa unit ko na almost 10K yung nagastos. Kasi gusto niya fast food, kakain. Ang ginagawa lang niya sa unit ko, maglalaro, COC. ML. Then,
maglalaro ng scatter. Madaling araw natutulog. Tapos gigising ako, bago ako dumuti bibilhan ko muna siya ng food. Tapos uuwi ako, kagigising lang niya, hindi man lang siya magluto, gano'n. Naglilinis naman po siya, naghuhugas siya ng plato. Sabi nga po nung may-ari ng unit is, "Ang bastos nung ano mo." Tapos mas maganda pa daw yung ex ko. Kasi po bago po siya may ex po akong namatay. Yun, yung ex ko po kasi yung namatay na yun, kilala po ng may-ari ng unit ko. Mhm. Pinagluluto po ako nun, pinaghuhugas ako nun ng plato, pinaglilinis, nagmamalengke, tapos gusto niya magtipid kami, hindi laging waldas dito, waldas dun. Kabaliktaran niya. Siya kasi gusto niya waldas dito, waldas dun. Dumating pa sa point na yung nakita niya yung diamond necklace ko. Sabi niya, isanla daw namin. Sabi ko, bakit isasanla? Aanhin ba ang pera? Yun. Tapos nakita niya gusto niya yung iPhone 13 Pro Max ko na nakasealed pa yun. Regalo kasi sa akin yun. Gusto niya gamitin niya. At yung phone daw niya, akong gagamit. Sabi ko, wait lang. Bakit ikaw ang unang gagamit? Yun. Ang dami pa. Ang daming mga pabili dito, pabili doon. Wala siyang narinig ng reklamo sa akin. Mhm. Pero wala namang problema kung ako yung sa aming dalawa akong gagastos. Pero yung itrato man lang niya ako ng tama. Kasi malambing lang siya sa akin kapag May kapag may kailangan. kailangan. Mhm. Kapag may kailangan. Ultimo, mga kaibigan ko, tutol na rin sa kanya. Kasi yung instinct nila na hindi makakatulong siya sa akin. Hanggang sa humihingi na siya na ang scatter niya. Nakikita ko siya kung maglaro siya, grabe. Yung saya niya sa scatter. Lulong na siya sa sa scatter. Hindi alam ng family niya na may malaki siyang utang gawa ng scatter sa sugal niya. Then nalaman ko na matagal na pala siyang lulong sa scatter. Sa sugal, maliban sa scatter, may online sabong, ganun. Lahat ng sugal. Tapos dumating pa sa point na nilihim niya sa may anak pala siya. Yung anak niya, tinago pala siya ng ilang taon sa kanya. Kasi tutol din yung parents sa kanya. Ayun. Tapos parang habang tumatagal, natatauhan na ako. Sabi ko, parang may mali. Sabi ko, kasi talagang grabe, naubos ako na parang pati pera ko naubos din. Yun. Pero buti na lang hindi ko sinabi sa kanya na yung ibang na may sasakyan ako, na may motor. Yung ibang property ko hindi ko sinabi sa kanya. Pero alam niya kasi may bank account. May ipon ako sa bangko. Sabi niya mag-withdraw daw. Sabi ko, hindi ako mag-withdraw kasi walang history yun ng withdraw. At hindi ko iniisip yun na may ipon ako. Kasi for savings ko yun. Yun. Ate Mariel, Tapos, ano po? anong gusto mong sabihin sa kanya? Sana itigil na niya ang panghuhot-hot sa mga ibang babae. Kasi yung traumang naiwan sa akin na ginawa niya, as in talagang dinasal ko yon sa Panginoon. Sabi ko, Lord, i-heal mo lang ako. Promise, hindi na ako magmamahal. Ganon ako na trauma sa kanya sa ginawa niya sa akin. Sabi nila, in-spoiled mo kasi. Hindi ko naman alam na ganon niya ako aabusuhin.
meron pang ano na may nagbigay sa kanya ng iPhone, binenta din niya gawa ng sugal. Ayun, grabe lang. Hanggang sa dumating sa point na nanlalamig na daw ako. Alam daw niya na iiwan niya ako. Hanggang sa, yun nga, yung sugal na yun. Nung gusto niya, tulungan ko siya sa pagbabayad ng utang niya sa gawa ng scatter. At doon na ako umalma. Nung naging single siya, hindi ko na siya hinabol after nun. Pero may nababalitaan ako na ako ang pinalalabas na mali. Mhm. Pero ako, inilabas ko yung resibo na doon nagsimula. Pero sa side ko, Mariel, sa anong pinapalabas sa'yo mali? Anong mali yung storya na yan? nai-stress na daw siya sa akin. Tapos selosa daw ako. Mhm. Yun. Hanggang sa inilabas ko yung resibo sa mga kaibigan ko, sa mga pinsan ko. Kasi yung pinsan ko yung nakausap niya. Hanggang sa sinabihan siya ng mga barkada ko na kawatan, manghuhutot. Ayun, sabi nila, bakit nanahimik ka? Bakit hindi mo sinabi sa amin ang nangyari? Sabi ko, gusto kong manahimik. Sabi ko, gusto kong mag-heal na lang. Yun. Tapos, nakita nila, pati grocery ko, dala niya. Dinala niya, naubos. Pero sabi ko, yung grocery kaya pa naman palitan eh. Yun. Hanggang sa, yun sa parents ko, sinabi ko sa parents ko, sa family ko, para hindi siya mapasama. Sinabi ko na nagdesisyon lang kami na maghiwalay, pero may isa akong pinsan na ang nakakaalam yung totoong nangyari. Ultimo sa trabaho, yun. Sinabi ko rin na nagdesisyon lang kaming naghiwalay. Hindi nila alam yung about sa issue yun. Yun. Mhm. Hanggang ngayon. Pero kahit paano, iba-iba na sa tulong ni Lord. Sabi ko nga, nag-heal ako, hindi ako gumamit ng ibang tao o ibang lalaki. Basta dinasal ko lang, sabi ko, umiiyak ako kay Lord na sana, Lord, please heal me. Dahil hindi ko deserve siguro tong masaktan. Mhm. Grabe, as in, bibilhan ko siya ng sapatos na worth 7,200. Branded ng mga damit. Mhm. Sa loob ng 2 buwan, as in, ikaw lang yung halos nagbibigay? Ako lang nagbibigay. Pwede mo malaman kung sino kamukhang artista nitong lalaking to? Sinong kamukha nito, ha? Wala. Pogi ba Wala. siya? Pogi ba? DJ. Sabi nila hindi daw. Di siya pogi. As- So, magaling ba to? Magaling? Sa kama? Hindi rin. Hindi ko nga rin po alam bakit ako na-inlove. Nagayuma ka? Sabi nila nagayuma daw ako. Baka daw nagayuma. Yun. Baka dapat ikaw yung naaasinan, yung ganon. Ewan ko po kung hinagisan ako ng asin. Pero talaga pong bigla akong natauhan. As in talagang grabe kung kumain siya. Kailangan 2 yung ulam niya. Hindi siya marunong magluto. Ultimo mineral water, hindi niya kayang buhatin. Pero laking mayaman siya. Like, galing siya sa pamilyang may kaya o wala talaga? Wala talaga. Wala talaga. Kami po yung pamilyang may kaya. Yun. Siya po wala. Yun. Pero tinanggap ko siya. Noong nalaman ko may anak siya, tinanggap ko pa rin. Sige. Gusto ko siyang tulungan na magbago. Kasi ayoko yung makikita siyang nalululong na sa sugal. Pero kasi Mariel, mahirap tulungan yung taong ayaw magbago eh. Yun po ang sabi din nila. Paglulong ka na daw kasi sa sugal, talagang mahirap na daw magbago ang ganun. Tapos nung nagsasama kami, nung kami pa, grabe ang hirap ng pera. Parang ang hirap pumasok ng pera. Pero nung naghiwalay kami, nung hindi ko na siya hinabol, yung blessings, ang daming dumating sa akin.
na halos sabi ko, "Lord, thank you." Mapapa-thank you ko na lang. Sabi nila kapag daw kasi may ka-partner kang sugarol is malas daw 'yun sa buhay. 'Yun. Kumbaga parang naba-block kung ano man yung biyayang dapat Totoo yun. matatanggap mo. Opo, 'yun. Ngayon, okey na, hindi na kasi ako yung naiyak tapos tinuruan niya ako paano maging matatag at hindi iyakin. Dati kasi iyakin ako, DJ Rocky. Pero yung tinuro niya sa'kin nagamit ko sa kanya. Na maging matatag. Hangga't So, nung naghiwalay kayo, hindi ka umiyak nun? isang beses, binuhos ko lang sa mga kaibigan ko yung sama ng loob, yung totoong nangyari. Tapos yung mga barkada ko nakikita nila sa convo, sa cellphone ko, humihingi talaga siya sa'kin ng pera. Kaya siya nasabihan ng kawatan kasi yung wala siyang paalam na basta kumukuha ng gamit. Then ultimo cotton buds kinuha din niya, yun. Kasi nagpunto yung barkada ko dito sa unit ko, kasi hindi nga tahimik nga po ako na naghihil. Baka daw kung ano nangyayari sa'kin, yun. Tapos kaya siya sinabihan ng manghuhutot kasi nga nabasa nila na nanghihingi talaga sa'kin ng pera. Pero para sa'yo, sa ngayon, sa pagkakataong ito na magkausap tayong tatlo, no? Opo. Masasabi mo ba talagang manggagamit tong tao to, manghuhutkot, hindi dahil sa sinabi ng mga kaibigan mo? Anong napatunayan mo na itong lalaking minahal mo minsan ay isang ano? Na ginamit lang talaga niya ako. Na hindi niya ako minahal. Ultimo, kamag-anak niya naramdaman din yun. At mga kaibigan ko, naramdaman din yun na hindi niya ako pinahalagahan. Yun. At kung magkakaroon ka ng partner in the future, anong klaseng partner yung gusto mo? Gusto ko yung kahit hindi mayaman, yung sabay kaming aasenso. Tapos, hindi na katulad ng ganun na nagbe-base siya sa pera. Yun. Na sasamahan lang niya ako kasi may pera ako. Yun. Na mapapakinabangan niya ako. Nagulat din sila Sa loob ng 2 months, malaki na yung nahuthot sa akin. Oh, dami mo nabigay. Kumbaga lahat ng mga kinuwento mo, parang nagulat Kinumpute nga ko ako Magkano? Mga nasa 35,000. More than pa siguro. Hindi siya nakabayad ng renta Tama ba ako, Mariel? Nasa 35,000 lahat. Hindi ko sure kasi basta malaki na. As in talagang grabe. Sabi ko, first time nangyari sa akin yun. Ultimo mga barkada ko. Next first time nangyari sa yun. Gusto mo ba gusto mo ba ng mabait? Yung mapoprotektahan ka? Gusto ko kakampi ko sa lahat. Hindi ko kalaban. Actually, may nag-comment dito si Noah Cortez. Gusto niya daw na makilala ka. Interesado daw siya sa'yo. Gusto mo ba? O gusto mo ba tong si Noah Cortez o si Titan Jello? O si Boy Pindot? Si Boy Pindot, ano to? Papindot-pindot lang pero hindi ka gugulangin na to. Sa totoo lang, DJ Rocky, yung nangyari sa akin, yung sarili ko inilayo ko sa mga lalaki ngayon. May mga nanliligaw, pero nilayo ko talaga, DJ Rocky. Kasi yung trauma na naiwan sa akin, grabe. As in, at saka dinasal ko kay Lord na mahil lang ako kahit hindi na ako magmahal. Kasi ayoko na uling maramdaman yung sakit. Yung maiwan sa ere. Dahil lang hindi ko binayaran yung utang niya. And valid naman yung nararamdaman mo, diba? Wala namang makapagdidikta sa'yo na ito yung dapat mong maramdaman o dapat sumaya ka uli o dapat maging bukas ka uli. Wala namang makapagdidikta nun Ikaw din kusang makakaramdam nun kapag handa ka na talaga at kapag willing ka na talagang lumandi ulit, sumarot with harot, diba? Sa ngayon, yan talaga yung disposition mo na, sige, mag-heal muna. Mag-heal ako kahit wala nang dumating. Sabi ko kahit
4 years ako naging single bago uli ako nag-boyfriend. Kaya ko na rin naman siguro uli na maging single. Sabi nga nila, kilala kasi nila akong man-hater. Yung Mariel na kilala namin na man-hater, bumagsak lang sa isang hindi mo maintindihan na lalaki. Grabe. As in, lagi ko siyang sino-surprise. Sabi nga nila, napakaswerte mo na. Yung lalaki, kamag-anak niya mismo yung nagsabi, swerte ka na kay Mariel. Huwag mo nang palampasin. Kasi tinanggap ka kung ano ka, tinanggap ka kahit sugarol ka. Lahat, kahit ganyan ang work mo. Tinanggap po siya, DJ Rocky. Mhm. Lahat ng kanya. Naiintindihan namin. May gusto ka pa bang sabihin? May gusto ka pa bang idagdag bago natin i-wrap up itong tawag mo? Sana wala na siyang mahuthot na or maloko na ibang babae or magamit na ibang babae kasi napakahirap. Baka kung siguro yung ibang babae nasa sitwasyon ko, baka hindi nila kayanin. Ako kasi kaya ako nakaya is pinokus ko yung sarili ko sa trabaho tapos sa negosyo. Mhm. Paano na lang kaya kung yung ibang mga babae na trabaho lang, baka hindi nila kayanin. Kanya-kanya talagang pag-handle, no? At paraan para maghilom. Kailangan may negosyo ka para mabilis ka daw maghilom. Ganun. Oo. Actually, naman mo na-realize ko, para maka-move on ka, maglaro ka lang ng ML, Mobile Legends, kasi mauubos yung oras mo doon. Hindi mo maiisip yung ex mo. Oo, kailangan ma-addict ka muna sa mga bagay-bagay. Sa mga bagay-bagay na magpapawala sa iyong kaisipan, yung mga alaala ng nakaraan. Oo, yung mga mapapait na nakaraan, tas di pa bagapo, di pa magaling sa kama. Ano ba naman yun? Charot with darot. Anyway, Mariel, maraming salamat Thank you din po sa pakikinig. At sana sa mga babae na wag kayong gagaya sa akin. Hindi ko alam kung ginayuma ba talaga ako or pero hindi naman kasi ako naniniwala sa ganun. Pero wag silang basta itaas nila yung standards nila or wag nila ibababa. Kasi ako, binaba ko yung class ko. At doon ako nagkamali. Yun lang. Maraming salamat, Mariel. Thank you din po, DJ Rocky. Thank you po. God bless sa'yo. Thank you Bye-bye. po. Daming pera, no? Bakit ka natawa? Nakarelate ka ba? Ganun. Hindi. Wala lang. Kasi kapag nagmamahal ka talaga, kaya mong gawin ang lahat. Pero ang pinakamagandang mga sinabi niya doon, ang dami. Ang dami na gusto niya daw makilala ngayon na hindi daw mayaman. Basta yung makakasama niya daw sa Hirap pagtupad. at ginhawa. Yun talaga. May quote nga ako nabasa Alam ko na share ko na rin to dati. Sabi, a woman's loyalty is tested when her man has nothing. And a man's loyalty is tested when he has everything. So kapag meron ng isang lalaki ng lahat ng bagay, dun mo mapapatunayan kung gaano siya ka-loyal sa'yo. Yes. At kung ang isang babae, 'di ba? Or kung isang lalaki ay walang-wala, doon mo mapapatunayan kung yung babae mahal na mahal ka talaga Yes. o loyal sa iyo. Agree. So doon pa lang talagang sablay na yung lalaki. Hindi. Parang ang hirap makipagrelasyon sa isang batugan. Sa isang tamad. Hindi ko nga alam kung paano siya tumagal talaga ng 2 months. Although, may mga nakakabulag talagang klase ng pag-ibig, diba? Yes. Yun yung pirated version of Yes. love na sinasabi natin Tapos naisip ko din na hanggat walang mangyayari na or walang tatapik sa'yo o wala talagang turning point, di ka magigising Tama.
So, pagising ka, no? Kailangan mo imulat ang mga mata mo. At makita talaga yung katotohanan sa mga bagay at sa mga tao nakakasalamuha. Agree. Yun lang sa akin. Sana si Mariel ay makatagpo ng tamang lalaki na magmamahal sa kanya. Buksan niya pa rin ang puso niya kapag ready na siya, di ba? Yun lang naman yun eh. And magpasalamat na lang siya. At least sa 2 buwan, marami siya natutunan para sabi niya nga dati, iyakin daw siya. Ngayon, matatag na daw siya. Natuto na siya sa mga pagkakamali niya. Ang pera, bumabalik yan. Pero mahirap at hindi mo mabibili ang experience. Yung mga natutunan mo sa mga pinagdadaanan mo. Taray, no, nagbayad siya ng 35,000 pesos para may experience lang. Ganun talaga eh. Ganun talaga. Ang tawag doon, pagbili ng wisdom. Dahil doon nagkaroon siya ng wisdom. Diba? Tsaka pwede siya makapag-inspire na ibang tao na nakikinig ngayon. Malay naman natin, may nakikinig tayong kabisyo ngayon na bigay lang ng bigay sa isang relasyon. Yes. Tapos di niya nare-realize na, ay, nagiging sugar mommy na pala ako. Tama, agree. So, baka ito na yung turning point o baka ito na yung magbukas ng mga mata mo sa katotohanan dyan sa karelasyon mo. Wake up call na po ito. Huwag tayong parang toro na kahit may red flag, sugod pa rin. Bye! Ay nako. Kabisyo, sumapit yung oras para kami magpaalam. 12 na ng madaling araw, dude. Dahil pa natin gagawin. Bukas ulit at ako Sabado. Sabog na yarn. Nakapiling ang Banza Princess DJ Raketera. At DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics. This is the basics. Susunod na po. Wala na susunod. Susunod na mamaya alas 5 na madaling araw. Sila Uncle Dago tsaka Tanya Chinita. This is Top Secrets.